ug nagasubaybay sa itong programa. Matag Domingo sa hapon, alas 4 sa hapon atong programa ang duha ka mga diskusyon atong mapaminaw na sab ang duha ka debate sa tibuok nga Pilipinas. Walay lain ang sa affirmative side ako ipailan niyo si former board CFD Philippines Efren Yap de la Piña from Cebu City, o ang iya sa mga kadunggali si Ustads Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam, o ang ilang tema karon nga ilang paghiskutan mao ang Biblia ang pulong sa Dios. O ipabarog kini ni Efren Yap de la Piña o daghan po nga mga question unya atong badungog pinagi kang Ustads Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Karon atong ihatag kanila ang panahon atong ipaila-ila ang atong dungag nga pagpaila kay former Governor Board CFD Philippines. Imo Brad. Mayong hapon, brother Roy, sa stay mga monitor ron o maluluntugi kung sa tong pinanggang at bang si Brad Ramas ang sa mga magluluntugi sa Islam mapaubsanon. Mayong hapon. Okay, atong hatag mo ang ato na idresuli 10 minutes mo ang stand. O before Ustaz ipa bilang clarification ay mong duwang magpapaila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karon mga kaigsunan, welcome sa tanan nagpatalingot, Muslim o Kristiyano. Alhamdulillah, amati kamo mga kaigsunan para kamo na mo judge, mo hukom kinsa sa mong duha nagsulti sa kamatuoran. Salamat. Okay no, moto atong mga debater karon anita sa unang stand sa Catholic Faith Defender from Cebu City. 10 minutes mo Brad Efren. Okay, salamat kayo Brad is the moderator nga ang Biblia pulong sa Diyos. Sa atong prueba nga ang Biblia pulong sa Diyos, mismo ang mga dagkong referensya o nga kining Biblia pulong sa Diyos kay naingon ang balang kasulatan po kay ang Biblia usaman ka libro ang 2 Timoteo 3:15-16. Naingon dito nga ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Diyos. So ang kasulatan mo ning Old and New Testament o New Testament, that is Bible, suma according to the dictionary mo ni Biblia gikan sa Griego kahit Biblia nasa Pinedeg 20:12 o Juan 21:25 nga kahit Biblia. So kaning word Biblia, B-I-B-L-I-A, Biblia Greek word nga na siya. So lahi tong B-I-B-L-Y-I-Y-A binsaya mo to Progrego Biblia. Una nga ang gitawag na sa ang nagsulat gina mga kaigsunan nga nganong sa sinugdan ni mga kaigsunan kay ano lang go'y penultihon sa Latin nga kining fides querens in intellectum, faith seek and understand. So gitawag na hagiography mismo ang linamdagan nga sa ka-writer nga pinili sa Diyos nagsuwat gilamdagan siya mo nagsuwat sa kining ang sinugdanan gid ba unya sunod gitawag og autography. Ang autography gikan itong linamdagan gisuwat na nay magsusulat gilamdagan sa Diyos gikopya to hasta period kama uban pa manito autography. So gikan na mo na ng version translation na. So ang simbahan mo'y nagpahayag na nga ang Old Testament
sinulat sa Hebrew word language. Ang New Testament was written in Greek. So Griego ang pinulungan sa Bagutugon. Unya si Saint Jerome, one of the Latin fathers, doctor of the church. Sopronius Eusebius Hieronymus, doctor of the church, nga sa 405 AD Anno Domini, iyang gihubad ang Old Testament o New Testamento Latin Vulgate. By the way, si Saint Jerome tao pasama nato, pero linamlagan niya nagtuon siya dito sa mga Hudyo o Hebrew o Griego. E di sa magtuon, unsa may iyang sa niya paghubad kung wa sa background sa Hebrew o Griego. So diskuida siya dito. Muna paghuman, nga ang taong linamdagan, di ba na basta-basta. Kaya mula namdag yung Holy Spirit na sa 1:27, ayaw ka mo ka problema sa itulo iwali. Kaya yung Espiritu Santo mo tudlo diha ganyan. Muna ang Hebrew, gihubad ni Saint Jerome Latin, Griego, Latin, muna ang tawag Latin Vulgate. So Latin Vulgate, muna yung mga version nga sa Roman Catholic Church plus Douay Rheims o Old and New Testament, Biblia. So muna standard ng libro sa kuan. Unya, daghan kay mga translation, nya nabo ko ebidensya ang Hebrew Old kining dara natay Hebrew sa Old Testament, Hebrew, New Testament, Griego, mga kaigsunan. So mo nagihubad ni Saint Jerome niya, kaya ngilingig mo si Saint Jerome niya, nahubad na po'y pari nga di basta-basta si Monsignor Yap, gihubad niyang Latin Vulgate Binisaya kini. So timing na dapo na to. Muna nga kini pulong ba ni sa Diyos? Klaro kayo. Ang naig-deklarar, basta naig-mo-deklara nga pulong sa Diyos, pulong otoridad, pulong is Diyos, itong basahon ng dire sa mga kaigsunan sa dira. Last 3 minutes. The sacred scriptures contains the Word of God, and because they are inspired, they are truly the Word of God. 135 sa Catechism of the Catholic Church. God is the author of the sacred scriptures because the inspired, it's human authors. Nya takdo ba ni sa ubang mga referensya nga isuwat sa simbahan, ang simbahan Katoliko mo inipahayag na diagyod sa Encyclopedia way gilabanan, Encyclopedia of Theology, the Concise Sacramentum Mundi, edited by Karl Kalmer. Atong basahon ang nakabutang diri mga kaigsunan. Pila to ka minuto, Brad? 2 minutes. Ningon diri nga sa pahayag diri sa mong libro mga kaigsunan nga kini pulong dira basahon to. Christian interpretation because the Bible speak to us as the Word of God. Ang referensya ni pahayag dili one-sided nga ang Biblia pulong sa Dios. So napamatuod ini mga kaigsunan nga base sa referensya nga pulong sa Dios, ang Biblia pulong sa Dios, word for word yun. Suma sa Encyclopedia of Theology nga kung ibasihan mga kaigsunan nga base po sa simbahan kay without the Roman Catholic Church the Bible cannot exist. So simbahan mo irresponsable niya na mga kaigsunan kay kita laiko di ta simbahan, membro lang ta sa simbahan. So dining dapita ayaw pa ito pinanggang at bang Islam nga 1 minute. iyang nigaron nga ang Biblia dili pulong sa Dios o unsa po ni pulong nga para niya. So ato nang ihatag sa moderator mga kaigsunan. Okay, daghang salamat. Okay, ato ta sa 5 ka question sa paninulang Islam nga pagkadto ni Ustads
Ustaz, ready na kasi mong 5 ka pangutana. Okay, pangutanan na ako. Kanus aman na kompleto kay imo mang quote ka ni Pablo nga mao ni si Pablo sa 2 Timothy 2 kapitulo 2:16 3:16 nga all scripture written by inspiration. Ang tanong nako mao ni, sa panahon ba pamulong ni Pablo niini ang Biblia na compiled na, natibuok na, kompleto na ang Old and New Testament o wala pa? Answer. Sa panahon ni Pablo, ganing nagwali siya sa pulong si Diyos, ang Word of God. Pero sa imong pangutana, na libro na ba? Asiyang panahon, kuan na to, kaning wapa libro kay kuan ba ni libro, wapa kay printing press itong panahon na. Pero nagwali siya sa pulong sa Diyos, buhat 18, 10-12. Sa Katoliko god ikaduha ka pangutana, sa Katoliko nabuo ang Biblia in 4th century, 400 AD. Oh. Sa pagmamulong ni Pablo, nagmamulong si Pablo niadtong about 1st century. So wala pa na porma ang Biblia. Karon mangutana ko kanimo, ang Biblia canonization, ang bot ipasabot canonization mo dawat i-reject mo, dawat mo reject mo na canonization. Kano sa po na nahitabo? Sir. Ang sa punto ng i-reject ang Biblia? Ang canonization na ang bot ipasabot, dawat, reject mo, dawat mo reject. Kano sa aning panahon na kumpleto? Mga 300 years ang pagkuan sa Council of Carthage of kuan sa kuan sa konsilyo nga ang Biblia gi-determine sa simbahan kini siya pulong sa Dios. So ang simbahan di ay nag-determine, dili day ang Dios. Ang simbahan Katoliko tinukod man sa Dios. Understood nga iya po sa Dios ang simbahan. Third question. Kini ang makang simbahan Romano Katoliko tinukod sa Dios. Ang Romano Katoliko mabasa ba sa Biblia nga tinukod sa Dios kay mao man imong gipamulong? Mabasa sa Biblia sa buhat sa Matthew 16:18 klaro kayo. Sa itilyo Peter upon this rock I will build my church, even the gates of hell shall not prevail against it. Usa ka iglesia. Mr. Moderator. Yung nabay iglesia. May Ang akong pangutana ang Roman Catholic kaya man nagpadala sa Roman Catholic. Pag yung Catholic, so many Catholic. Ay Orthodox, Coptic, etc. So naamang ka sa Roman Catholic yung pasigarbo. Mangutana ko nimo sa panahon sa ang Roman Catholic ba ang tinukod ni Kristo kay matud pa nimo? Nabasa ba sa Biblia nga ang Roman Catholic tinukod ni Kristo? Mabasa sa Biblia. Maminaw. Sa Matthew 16:18 usa ka iglesia gitukod ni Kristo. Unya unsang iglesia buhat 9:31 sa Griego dire iminon Ecclesia Catholicos Judaias ka Galileas ka Samarias. So Ecclesia Catholicos means Catholic Church. Nganong gitawag ni Roman Catholic tungod kay gikan sa Jerusalem kaylap sa tibuok kalibutan iyang gilugay ngadto sa Roma. Asa mabasa na buhat 23:11. Okay, next San Pablo, question. Next question. ingnan ni Jesus Christ nga. Pangupat o opat. Sige. Ang Biblia ba perfecto? Kay pulong man sa Diyos, perfecto ang Biblia? Kay ang pulong sa Diyos man ka? Ang Diyos, ang Biblia pulong sino, wag ni sayop. Perfecto. Alhamdulillah. Correct interpretation, correct translation, o gulay sa mi. Panglima ta. Panglima, kung perfecto ang Biblia, ngano man lagi nga mga scholars mismo mga Romano Katoliko nagpamatuod nga ang Biblia daghang gidungag, daghang gikuha. Example, ang John chapter 8 verse 1 to 11, dagdag daw kini. Unya, doon na pa'y dagdag ang Marcos 8 gikan sa 9 hangtod sa 20, dagdag. Kung noon kag perfecto, nganong gidungagan man? Okay, answer. Ang simbahan Katoliko may otoridad mo explain niya na unya matubad mo gi dungagan ang Marcos 16 Marcos 8
ano ang Marcos 16, ang original is 1 hangtod sa 8. Gidungagan daw 9 hangtod sa 20. Gidungag na lang, wala na sa old scripture. Adi na Matod pa. wala dungagi nga dungagan yung nga di mo. Oh, Ano ka? pero Hersera na. naaman moderator sa Roman Catholic nga kwan. Di ang moderator ako gikupitan sa Roman Catholic nagpamato. Atong tanaw na ang Marcos sir kung nagdungagan mo na. Grigo mo na the New Testament was written in Greek. Sige. Marcos, Atong Ako clarification. sa bilang moderator, no. Okay. Clarification lang. Unahan to ang pagbasa sa Sa gidungag. nag-question. Then answer. Sige. Dito sa Marcos 16, ang Katoliko mismo ang namulong. Romano Katoliko ang namulong. Doon ay gitawag longer ending and doon ay gitawag shorter ending. Marx hindi ko kayo mabasa. Ano sa man? Di ka kasi kayo punto mabasa. punta Marcos Ikaw daw. dili chapter Klaro? chapter 8 raporo. Ha? So may punto mo. Andin, ang komentary dugming sa kagamay pino kaayo wala ko enlarge here. Nagpamatuod ang Roman Catholic nga kining dunay gitawag og short ending ug adunay gitawag og longer ending. So ang longer ending mao ni gipamatuod nila nga gikan sa Marcos 16 9:20 dungag lamang. Doon ako'y kamatuoran. Dang na dere. Asa na kuan Ustad pra? Dinhi sa Roman Catholic mismo nga kuan, nga Biblia. By the Roman Catholic. Yung- Napa si ang Cardinal punto- Sendiri, Ang punto okay, naman okay, pumunta na unsa may na kuwang dire. nabali na karon siya na yung utang. Di ba so Mr. Brito unsa may kuan nga Oo niya, ako na isa. Dili ani. Gidawat man ako ayang objection inyong duha. Ako lang i-arrange ang iyahang pangutana nganong may dungag. Perfecto man ka. Perfecto maka. So, wa man sa Grigo wa may dungag dire ug sa Latin ang Vulgata wa na dungagi. pang last Wa question isa sa last simbahan. question. So, pang last question. Ug dugang pa, mao gihapon, gidungagan ang Juan kapitulo kapitulo 8 versikulo 1 hangtod sa 11 dungag gihapon matod pa nila. According to the New International Version, it cannot be found in the most reliable and ancient manuscript. Ang Katoliko gihapon nagpamatuod, nagdugang gihapon ang Juan kapitulo 8 versikulo 1 hangtod sa 11. Last. Biblia gihapon sa Romano Katoliko cardinal sin. Okay, last answer. Kung perfecto nganong gidungagan. Wa man ay kanang pulong si Dios nga perfect di masayop. Substantially word of God. May tungod ang dugang-dugang nga imong giingon, mga translation na siya basig adunay mga laing grupo sa mga scholar nga niusab niya ang standard nga libro sa Katoliko kani mga Latin na Vulgata og duay rems og dabay Grigo wa ni dungagi o kuway sa Simbahang Katoliko Romano. Okay. Moto. Grabe. Matinding labanan mga kapatid ko diyan sa kahanginan, no? Ano yung nadungog ang ilang argumentong duha. Humana ang affirmative sides, gagidala sa to ang pinangga ang igsoon, gagikan pa sa Cebu taon ni. Atong paminaw na sad ang 10 minutes si mo Ustads bilang pagpabarog usab sa imo nga stand sa pagnigar. 10 minutes. 10 minutes pagnigar sa inyong ipirmahan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking katunggali, he uses external evidence. Nga dunay mga tao, ang simbahan, ang katekism, nagpamatuod. Para sa ako, kung doon na kayo sa kabulawan, is kahit pa isa katulinada nga papers magaingon, tinuod nga bulawan ang akong nagunitan. Di, kung naay mupalit, di ko mupalit, maskin pag usa katulinada ang gisulat nga kana bulawan nga tinuod. Adtuon ko haon ko ang bulawan ug ako gyud examino
kung tinuod bagay nga bulawan. Mausab ang Biblia. Kung dunay nagapamatuod ng Biblia pulong sa Dios externally, basahon na to ang Biblia. Okay. Basta ayon sa mga scholars dinhi sa Revised Standard Version of the Bible. This is in 1971, page 12 to 17. About authorship. Kung ang Diyos ang nagsulat or pulong sa Ginoo, pulong sa Diyos. Sabi ng Panginoon dito, author, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, matod nila, generally credited to Moses. Pero ang Romano Katoliko, this is imprimatur by Cardinal Sin also. There are 57 scholars of the Bible. Ito nga kung gigunitan, the New Catholic Translation. Sila nagpamatuod nga si Moses dili author sa gitawag og Pentateuch. Ano ang Pentateuch? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ito mga kaigsuunan, Biblia mismo sa Romano Katoliko sa introduction of the Pentateuch, doon na sila gipamulong nga kini dili si Moses ang nagsulat. Ang pangutana kung dili si Moses, kinsa man di ay? Problema ko ba na? Ang ako nangutana lamang ni ako niyan. Okay? Si Joshua, author sa Joshua major part. If Joshua, the book of Joshua, major part referring to Joshua ang author, how about the minor part? Correct. Dito naman tayo, Judges, possibly, ang author daw sa Judges, sa Judges, possibly Samuel, tingali si Samuel. Imagine, word of God, tingali si Samuel, baka si Samuel. Dito naman tayo, Ruth. Sino ang author sa Ruth? Not definitely known. Perhaps Samuel. Not definitely known. Perhaps Samuel. Hindi ako nagsasalita nito, kundi ang Revised Standard Version. Okay? Another thing, 1 Samuel, unknown. 2 Samuel, unknown. 1 Kings, unknown. 2 Kings, unknown. 1 Chronicles, unknown. Another, Isra. This is Esther, unknown. Job, unknown. Ano pa? Ang daming mga unknown. Jonah, unknown. Ibig sabihin, unknown, mga kaigsuunan. Wala na hibal kung sino ang nagsulat. Paano mo sabi nga this Word of God? Ang Word of God, mga kapatid, iba. Dahil ayon sa Biblia, the Word of God, according sa Proverbs 30 verse 5, sinabi dito, ayon sa New King James Version, every word of God is pure. He is the shield to those who put their trust in Him. Pure daw. Pure. Anong ibig sabihin ng pure? Walay sami, walay sagol. Another thing, New International Version. New International Version. Every word of God is flawless. Meaning flawless, perfecto. Walang mali, flawless. Kung flawless, mga kapatid, ito ay pure. Paano maging pure ang Biblia? There are so many sexual stories in the Bible, 4 adult stories in the Bible. In Ezekiel chapter 23, the whole chapter of Ezekiel 23, sexual intercourse, ang istorya, the whole chapter. For what? For teaching, for doctrine, for correction. Nagibasa mo, this is for your teaching, to have sexual intercourse. Okay. Another thing, si Samson, if I will read to you, there are dozens and dozens of stories in the Bible about sexual intercourse. Is this pure? Is this flawless? Is this perfect Word of God? Okay. For what? Samson, makita sa Hukom 16 verse 1, the story of Samson at Delilah, sexual intercourse. Okay? Genesis 35 verse 22, si Reuben, gisex niya, have sex sa asawa sa iyang amahan. What do you anong tawag nito? Ang asawa sa imong amahan, imong gisex, imong gigamit, anong tawag niyan? Dito sabi na ay ito ay kalaswa-laswa nga, no? Imagine, nanay mo, gamitin mo. Another thing, dito sa Genesis 38 verse 9, Genesis 38 verse 9, daughter-in-law ginagamit. Ano naman, sa Genesis 38 verse 9, gihulbot niya ang iyang kinatao, kinuha niya ang kanyang ari at pinasukan niya sa lupa. Is this
pure? Is this word of God? Is this your doctrine? Is this your teaching? Huh? Another thing, si Absalom, the story of Absalom, he raped, huh? He raped his mother. Imagine, dito mabasa natin, pagsiping niya sa mga asawa ng lingkod ng kanyang ama. 2 Samuel chapter 16 verse 22. Mga kapatid, kung babasahin natin dito about sexual intercourse, ang dami dito, mga kapatid. Mabasa natin I will repeat, Hukom 16 verse 1. Last 3 minutes. Babasa sa chapter 38 verse 9. Hulbot, ipasuka mo ang gamit mo. Genesis 38 verse 15 to 16, and etc. And the story of Lot. Sariling anak, ginamit niyang sarili niyang anak dahil sabi ng mga anak, wala ng tao sa mundo, gamitin, halasingin natin ang ating tatay. Ginamit ang dalawang anak at nagbuntis. Genesis chapter 19 verse 30 to 35. Is this pure? Is this your teaching, Roman Catholic? Na ang malay lasingin tapos gamitin sa mga anak? Is this your correction? Is this for teachings? Is this for doctrine? Huh? Because you are reading about the 2 Timothy chapter 3 verse 16 nga the whole scripture is not a part. The whole scripture, all scriptures written by inspiration for teachings, for correction, for doctrines, and for reproof, for etc. So mga kapatid, kami yun mag-judge. If this is pure, flawless, ang daming sexual stories, contradiction, I'm not reading the contradiction, but dagdag bawas. Roman Catholic mismo nagsasabi, may mga dagdag at bawas, at sila nagsasabi, dagdag, dito sa New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John, sabi nga dito, anonymous. The Roman Catholic themselves, they said, anonymous, the four canonical gospel, hindi alam kung sino nagsulat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Okay. Nagkasalamat no sa iyong pagpaminaw. O karon, gwapo kay ang pamahayag ni Ustad. Ato ta sa 5 ka pangutana sa atong SIPD, Efren de la Piña. Andam na kasi 5 ka pangutana, Brad. Okay, Brad. Salamat ya, Brad. Sumala sa balang kasulatan kinigamit mga Biblia, Brother Islam, sa Isaiah 34:16 ug sa Juan 35, ang kasulatan ni Gud Masayo punya Isaiah 34:16, adunay libro ang Ginoo mo ning Biblia. Pangutana, wa kay supak ini nga isuwat man sa Biblia nga di masayop ang balang kasulatan. Walang mabasa na ang Biblia di masayop. Walang mabasa dyan. Ang kasulatan. Anong kasulatan? Pero mapakita ko sa inyo, si Jeremias 8 versikulo 8, chapter 8 verse 8, nagsasabi, nga si Jeremias nagsasabi, the scribes were writing with falsehood. They are writing, the scribes were writing with falsehood. Hindi totoo sinulat ng mga scribes. Jeremias 8, kapitulo 8, versikulo 8. Next question. So, pangutana. Sa Encyclopedia of Theology nga, ang Bible is a Word of God. Akseptado ka nga, dili man na one-sided ang encyclopedia. Ngang base sa sindro sa tima, ang Biblia pulong sa Diyos. Nain sulat man na sa standard ng libro. Dawaton mong sakto na. Ang pinagdidibatihan natin, kapatid, ay Biblia, hindi po encyclopedia. Totoo ang sinasabi ng mga encyclopedia o Glorier, Catholic, Britannica, hindi po yun ang topic natin. Totoo bang sinulat nila o hindi? Ang ating pong pinagdidibatihan, internal evidence from the Bible, ng Biblia ay salita ng Diyos. Sabi ko hindi, dahil maraming bastos, maraming contradictions, may dagdag at bawas internally. Wala tayong pakialam externally, dahil Bible po ang ating topic. Next question. Pangatlo. Pila? Pangatlo. Next question. Sinabi mo, kapatid, nga ang standard reference encyclopedia hindi mali. Tama yung nakasulat. Dito sa Word, hindi ako nagsabi nga tama ang encyclopedia. Sinabi niya pinapalabas na tama daw ang encyclopedia. Hindi ako nagsabi, hindi. Correction. So mali yung encyclopedia nga nagsabi ang Biblia Word of God.
Ang tanong ko. Sinanong, uulitin ko ang sagot ko. Oh. Hindi ako nagsabi na encyclopedia tama. Sabi ko, ang ating pinagdedebitehan, hindi encyclopedia tama o hindi ang nasulat sa encyclopedia. Ang ating pinagdedebitehan is Biblia. Ang Biblia ba salita ng Diyos o hindi? Yun ang topic ko. Di, Mr. Monitor, Okay. Biblia ang referensya man basihan. Ang encyclopedia referensya, ang central topic, Biblia, Word of God. Nakasulat man sa encyclopedia, Biblia, Word of God. Totoo o hindi? Objection. Clarification na ang inyong tema pamatudaan sa Iglesia Katolika nga ang Biblia pulong sa Dios. Oh. Pero bahin sa encyclopedia o sa bahin sa mga referensya wala man mo nakasulat. So kung imo na siyang i-deliver siya, depende na ni ustad ko yang dawaton kay wala man nakasulat nga Biblia o referensya. Next question. Sa referensya sa World Christian Encyclopedia World Religion, Islamic teaching, premisa, Mr. Monitor, Okay, premise. parts of the Quran resemble the Bible and Apocrypha and Talmud. Quran contains many stories about the prophets and a pair of the Old Testament. The Quran also has stories about Jesus when it calls the Word of God. Ang tanong ko, nakasulat dito ang Islam, tinanggap niya ang Word of God, ang Biblia, World Religion, o akseptado ka, Brother Islam? Okay. Pinahod ko, pinangga akong katunggali, Mr. Efren. Ulitin ko naman ang sagot. Ang pinagdadibatihan natin ay Biblia. Produce your proof and evidence from the Bible itself. Hindi kung saan ka manghakot sa encyclopedia. Dahil hindi po yan ating topic with other reference. Bible, pagdidibatihin natin ang Biblia pulong sa Diyos and the other reference. Hindi po yan gano'n ang ating Point of order, Mr. Monitor. Okay, objection. Ginamit niya kanina yung Biblia, pero footnote ang ginamit niya. Ibig sabihin, references. References yung footnote, ginamit mo ang komentary, not the specific verse yun. Kung versikulo, part sa Biblia, pero ang footnote, references, footnote, explanation yun. So, ang tanong ko, dito sa World Christian Encyclopedia o sa Encyclopedia of Theology, ang Biblia, ang Islam, tumanggap ng pulong sa Diyos. Ibig sabihin, tanggapin mo to ang world religion. No understand different beliefs. counter objection sa iyang objection. Okay. Counter objection. Okay? Bakit binasa ko mo ang footnote, mga referensya? Bakit mismo Katolik Ikaw Katoliko, Romano Katoliko. Si Jaime Cardinal Sel, pinakamataas na Katoliko sa kapanahon niya, buhay pa siya Sila ang nagsulat dito inside the Bible. Footnote man dyan, o ay yung dagdag bawas, hindi footnote Itong Marcos, Marcos 16, hindi footnote. Ang John chapter 8 verse 1 to 11, hindi yan footnote. Internal evidence. Okay, objection bilang moderator. Ang imong question, di ka nagkuha. So, sa Bible, sulod mo sa Bible. So, ato na balido ang imong question. Okay. Next question, brother. Ang footnote ba part sa Biblia o ang versikulo specific yun? Okay. Kung dili mo dawaton ang reference or mga referensya sa mga Katoliko, okay lang. Pero ang gamitin ko, gusto ko ang internal evidence. Okay. Internal evidence is that Mark chapter 16 verse 9 to 12 dagdag ito. Mayroon kayong nasulat longer and shorter. At ang Juan 8 versikulo 1 hangtod sa 11 dagdag gihapon. Dili man ako ang internal evidence man naaman na. Last question. Okay, brother. last question ta. Encyclopedia of Theology. So basahin ko, premise ko, Mr. Moderator. Premise. 1 minute. The Bible speaks to us of the Word of God. Encyclopedia. Ginamit mo kanina ang mga footnote. Ibig sabihin ni encyclopedia. Ang tanong ko, tatanggapin mo to, Brother Islam, ang Bible Word of God, sindro sa topic?
Mahal kong katunggali, ang referensya daw ay encyclopedia. Brother, iba yung referensya dito, footnote, hindi encyclopedia. Ang encyclopedia isinulat ito mix sa mga tao, may mga Katoliko whatsoever, pero dito ang nagsulat dito mga Katoliko mismo. So since at akin ang nasabi nga dapat internal evidence ang ating i-review ang internal evidence ng ating pinakita. Uulitin ko, hindi po encyclopedia whatsoever ang ating pagbabasihan. Biblia po ang ating pagbabasihan. Ipapakita sa Biblia, walang dagdag, walang bawas. 10 seconds. So, May yun last ang question nasabi ba? ko. Wala na. Wala na. Okay, grabe. Matinding labanan ito mga kaibigan. Hindi labanan sa sa Biblia lang, sa Word of God. Okay. Ato ta sa rebuttal time 3 minutes o 5 minutes no? Rebatal ba? Wala pumustan mo ko eh. Rebuttal na. Kaya walang tayong oras. Humana man ka. Humana. Ano man ba to? Oh, Humana. tag 10 minutes mo rebuttal. Wala na. 10 minutes ito? Humana 10 minutes sa first. Ato ta rebuttal kay Ako na yung una. Kaya siya makaganiha. last siya. So pila atong ikuan na 5 minutes so Di tag 3 minutes na lang. 10 minutes sa rebuttal. Rebuttal. 3 minutes rebuttal. Okay. Ato ta sa rebuttal sa atong padalon ni Ustad sa iyang negative side. Okay, Ustad, padayon 10 minutes. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Mga kaigsuunan, ang aming pong title sa among debate is papatunayan na ang Biblia salita ng Diyos, walang nasulat at referensya. Ang referensya. Sa sunod, gamitin mo nga, the Bible is the Word of God and with reference. Okay? Ngayon walang nasulat nga reference. Ang aking ginagamit sa internal evidence nga maraming sexual stories. Binabasa ko sa inyo ang Genesis 38 verse 9 nga si Unan nag-intercourse sa iyang sister-in-law tapos gihulbot niya, gipasukan niya doon sa yuta. Is this Word of God and pure? Si Lot, gihubog si Lot, gilasing si Lot. Mabasa sa Genesis chapter 19 verse 30 to 35 sa dalawang anak, at ginamit si Lot sa kanyang mga anak, was raped by his two daughters. This is internal evidence in the Bible. Marami mga kaigsunan. Si Tamar nga asawa ni daughter-in-law ni Judah, ginamit niya, akala niya prostitute, yun pala ay daughter-in-law niya, ginagamit. I will show you dozens and dozens of sexual stories in the Bible. Sinabi pa nila, the Bible, all scripture is written for inspiration, for reproof, for doctrine, for teachings and righteousness. Is this your doctrine? Lasingin mo yung tatay mo, tapos pagpagamit ka, is this your teachings? Is this reproof? Kung namatay siguro si Lot, reproof. Pero di siya namatay. Si David nagnakaw ng asawa. Namatay ba si David? Wala. Naging genealogy pa ni Jesucristo. Si Judah, naging genealogy pa ni Jesucristo. So these are all internal evidence. Pasinungalingan mo na hindi ito mabasa sa Biblia dahil nandoon sa nabasa. Another thing, sabi ko nga, may dagdag bawas ang Biblia dahil yung nakot ko sa inyo mga kapatid. Another example, well-known verse in the Bible, 1 John chapter 5 verse 7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Wala na in all modern translation dahil sabi nila is not to be found in the most reliable and ancient manuscript. Yung sinasabi ko kanina, yung Marcos 16 versikulo 1 hanggang 8, yan ang original. After 400 years, 4th century, dinagdag ang Marcos chapter 16 verse 9 to 20. Sabi nila, bago lang ito and it is not to be found in the most ancient reliable source.
according Last 1 minute. to the New International Version. And John chapter 8 verse 1 to 11, yung babae nga nagbibinta ng laman at nila kay Kristo, sabi rin ito ay dagdag bawas, could not be found in the most ancient and reliable manuscript. So ito ang internal evidence, pinapakita ko lahat, at ang tandaan ninyo, ang referensya, footnote, it's not an encyclopedia. Encyclopedia is different from the footnote. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Nagasalamat Ustad sa imuhang rebuttal, oh. O ato na sa Catholic Fit Defender from Cebu City. Last mo brad, rebuttal time 3 minutes. Salamat kayo, Mr. Monitor, Brother Islam. Kato mga tekstong igamit Ezekiel 23, Judges 16, verse 1, uban pa ang mga sexual intercourse, silot na gunay. Gitugo to sa karang tugon, part of discipline. Kastigo to kay tungod sa masupilo ng mga tao ditong panahon na. Asa mabasa na, Jeremias 29:17-19, padadaan ko mo katalagman silot, gumikan siyang gibuhat nga nalimot naman ako. Kato na nga limot, para makahinumdum ba. Pero bakuyon to mga buhat nila, nga magtinarong sila, dili na inayon ang mga kastigo sa makangilad nga kikilawas. Asa mabasa, Jeremias 26:13. So mga na to, pero gitugot sa bagong tugon kang Kristo, wala na. Pero arita sa tema kay debate man sa Art Argumentation and Debate page 33. The duty of affirmative with respect to the issues debate in real life, the affirmative must establish all the issues unless the negative admits one or some of them. So sa to pa timana na to mga kisyon na iyang ginigar ang footnote, lahi kuno sa encyclopedia. Lain ang word pero maor na kahulugan kay footnote sa dictionary, references na, komentary na, encyclopedia, references siya po na siya, encyclopedia, gidawat sa tanan. So klaro kayo nga bisan sa na nigar nga ang word Christian, really word religion, world religions, klaro nga ang Islam nidawat sa pulong sa Diyos. O world religion, klaro kayo. Unya ang encyclopedia sad, klaro kayo nga ang Biblia word of God, pulong sa Diyos. So klaro na nga ni-admit siya, ni-acceptado siya nga ang footnote usa ka komentary kay naa sa Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text. Hub utsososad na yung mga history nga gamito na sa nato. So klaro kay nga ang Biblia word of God nasa Juan 35, Isaiah 34 o Juan 5:39, ang pulong sa Dios dili gumasayop. Nya itong igamit kay Proverbs 30 verse 5-6. The word of God is proven true, tinuod gyud. Nya sa man ang basa sa Biblia nga dili siya tinuod ng pulong sa Dios. Nya mismo ang simbahang Katoliko Romano nga Catechism of the Catholic Church nga Biblia word of God. Nya kinsa may ngan sa tao nga nagsuwat na pinili sa people of God nga gilamdagan sa Dios. Wa manganli simbahan sa ida na mo responsable nga ang simbahang Katoliko Romano gauna pa sa Islam kay ang Islam 610 natukod ni Muhammad. Ang Katoliko gauna pa 33 AD mo na ang Islam nituo sa pulong sa Dios suma sa world religion. 1 minute. Klaro kayo. So ang negasyon nga iyang pagguba sa Biblia, nya katong dungagan ng Juan, Mateo, wala akong ibasa ang Latina Vulgata hubad di Monsignor. Way kuwang diri mga kaigsunan, wa sa mga version nila nga bagong version, kuwangan to, gikwaan. So mga kaigsunan, akong ipabarog tinuod yun. Authentically, ang pulong sa Diyos tinuod yun. Nya, walay authority ang outside of the Roman Catholic Church maingon nga kining Biblia dili tinuod. Kaya deklara naman simbahan nga Word of God, akin samtay mo subak ka na nai-referensya, nai-Biblia. Klaro kayo, San Pablo, gawalay pulong sa Diyos.
2:25, 24:25, ang pulong sa Diyos hangtod hangtod. Hebreo 4:12, hait mas ispadang doon sa ang word Okay, wala Salamat. na kita oras. ngayong hapon. Okay, mo to atong adungog ang duha ka mga bagitan nga debitan sa tibok nga Pilipinas. O atong nadungog na paminahon atong ako ilabay ihatag na sa inyong panimalay ang pagdesisyon sa ilang duha ka gisutanan nga mga bugat nga mga topik karong kahaponon. O dahil salamat kayo tanan hantod sa sulod nga Domingo sa sama gyapon nga oras. Magdungganay gyapon ta din sa maong isasinan Duwa XR. Okay.